Tama kayo tutugtang na siya. Ang bawas galubot, makayabang ako. Hindi ako nagkakama. Pero kahit iingin kong magiging. Yan pala mga pulong camera dito. Baka rin nasi dalang niya.
Dami oh. Opo. Kangkong pa lang, busog ka na. Ang kamatayang ano. Pangtong. Pakuluin natin ng konti ito. Lalagay natin yung pampaas. Kulang yata, no? Latihan. Dami pa. Tignan mo muna, idol. Baka sumubang asim. Tayo pa po. Kaya ako rin magsigang manok pa. Magsigang ko. Ano naman? Sa akin babi tinulak eh. Pa, lakman me, subukan me. Ay, Anong lasa? makasim-masim na idol. Okay na yung kaslam niya. Lagyan mo pa ng ditak. Lagyan pa ng ditak. Medyo malapsang ang asim niya. Kay Robert. Mahuli ko pa. Mati pa niya ligay kain. Kasi ako nalimunan bukas. Hindi natin magluto. Tama boy. Gagaling. Kaya ka man yan. Lapos po. Kung pabagay na pa, natin na boy. Ayun, gagaling. Kaya ka man yan. Lapos po. Kung pabagay na pa, natin na boy. Ayun, sabi ko na ba, ano ba? Tanong mapali. Tapon nyo, sa ulugay ni. Hindi kayo. Ako mabidyo kayo. Tara mo na yung plastic to. Tara mo na yung plastic. Oo. Ayun, magkanya na kayo. Nakalimang ko rin number 28 natin. Ano na to? Tapos sana kung sabihin mo. Pwede pa nga muksa ba? Diba po may tumahan yun? Ganda ko mo ah. Tagalaylog. Kasama ito pangalapan ko kung bulang tayo. Bulat na nung ulit. Yan yung banda kayo niya, linaw.